Nagmamadali oh. Ayun na oh. Ayun na, dumaday mga idol oh. Yung gray seal natin mga idol oh. Tama ba? Yung gray seal nga natin ito mga idol oh. Ayun na mga idol, yung gray seal natin mga idol oh. Ayun na mga idol oh. Gumigiwang-giwang, napakabangis mga idol oh. Magkasunod lagi itong dalawa na ito mga idol. Magkasunod lagi itong dalawa na ito no. Talagang napakatigas ang dalawa na ito mga idol no. Ayun na mga idol oh. Ayun na mga idol oh. Ayun na oh. What's up mga idol at nagkita to yung muli sa inyo mga idol no, may sakayan ngayon mga idol, may loading ngayon mga idol sa TJRC at yun nga no, magpapagpag tayo mga idol, ipapagpag natin si Giant mga idol no, at yun nga mga idol no, ready na sila mga idol, pinakailan sila na sarili na tayo mga idol, so yun na nga, tara na, let's go na sa loading station ng EPSA mga idol at baka maunahan pa tayo ng iba, let's go. Kumusta mga kukoy? Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, andito na tayo ngayon sa ano, sa loading station ng EPSA mga idol no. At yung nga pala no, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat mga idol. At yun, yun ang ano mga idol no, today is buwan na ano pa lang yun, September 19 Martes, yun ang ano. Yung mga idol no, loading na naman mga idol no, dito sa EPSA mga idol no. Sa ano, saan ka saan? San Jose. Hindi, San Jose ba? Okay, yun mga idol no, hindi natin alam mga idol no. Yun mga idol kasi magpapagpag lang tayo mga idol. Dito yung warrior natin mga idol sa BBC mga idol no. So isasakay natin mga idol at yun ang ano, training lang natin mga idol. At yun ang ano, at sana no, si Giant natin mga idol pumalo pa rin mga idol no. At yun, maging consistent sa pag-uwi mga idol. At yung ano, sa mga nanood kay Giant dyan no, at yun, andito si Giant kan, isasakay natin sa ano, sa ano, TGRC mga idol no, KFC yun, mega shoutout no dun sa mga latang makalapatis na nandito no. At yun nga mga idol, so dalawang ano, balitat na pala mga idol no, si Bibi Mola mga idol andito rin mga idol no, so isasakay natin si Bibi Mola mga idol. At yun nga, biglaan si Bibi Mola mga idol no. At yun, walang ka-training si Bibi Mola. So yun, bukas abangan natin kung makakauwi nga si Bibi Mola. At yun nga, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids no. Daming kalapatids dito mga idol. Yun nga mga idol no, yun maglalaro ng pooling mga idol andito mga idol no. Ano mga idol, sa daming mga kalapads dito. At yun mga idol no, at yun yun mga idol no, dahil sa tagulan yun mga idol no. At yun, yun meron tayong ano rito, probiotics mga idol no, probiotics ng Team Donate mga idol. At yun mga idol no, at halagang 150. Yun mga idol, parang walang ano yun mga idol no, 150 mga idol no. At yun, pakicontact na lang si idol Kevin Musni. Yun mga idol no, ng Team Donate. Ayun na, mega shoutout sa Team Donate mga idol. At andito nga sila ngayon mga idol, magpupuling mga idol no. Mga solid din mga ibon na ito mga idol. Talagang napakalakas itong mga to. At yun ang ano, sa mga tropa natin dyan no. At yan, sa mga nagpapa-shoutout no, bukas na lang mga idol. At yan, abang-abang tayo mga idol. Magsasakay na pala tayo. Training na tayo. Magano tayo, malakas tayo mga idol eh. Lalampasan natin sila. Pulis may-ari niyan. Alright, so magka-training lang tayo mga idol no. So ito na nga, ipapatalpak natin sa anak natin yung mga warrior natin no. 3 piraso lang yung mga idol. So training nga lang yung mga idol no. Ayun na nga at yan.
Oh, isara mo na ha. So yun nga yung gray seal natin mga idol, no? Ayun, sige, ilagay mo sa cup. Cup, sa taas, sa taas. Ayun mga idol, no? So maganda naman yung panahon mga idol, no? So may mga bituin. May mga bituin ako nakita. Pero parang wala. Ano sana bukas mga idol, no? Maganda yung panahon. At yun, samahan nyo ako mag-abang bukas mga idol. Aabangan natin, no? Bukas sana lang gumanda yung panahon bukas mga idol, no? Huwag sanang madisgrasya. Alright, so ito si Bibi Mola na, dito si Bibi Mola. So yan nga biglaang sakay mga idol, no? San Jose Nueva Ecija mga idol, Bibi Mola mga idol, sasakay natin. Kung maging consistent siya bukas, kung uwi siya bukas mga idol ng maaga, no? So isali natin ng derby mga idol. TGRC mga idol, no? So yan ang dito yung mga kalapatis natin mga idol. So ulit yung kalapatis natin ito mga idol, no? Yan ito mga nagsasakay na ito mga idol, no? So yun na nga, tapos na tayo magtalpak mga idol, no? At yun, bayaran na naman mga idol. Ito yung pinakamasakit sa lahat mga idol, no? Yung bayaran mga idol, no? So kaya hindi tayo hindi tayo kapatibayan, no? So nasali tayo sa derby mga idol, no? At check natin, titingnan natin bukas kung ano yung palo ni Bibi Mola bukas mga idol, no? At yun na hanggang dito na ito mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo na. At bukas mga idol, shoutout, mega shoutout bukas. Bye-bye. The next day. Kumusta mga kukoy? So yun na nga mga idol, no? Good morning no. Yun na nga, sa magandang lalaki po ako sa inyo lahat. Alright. So yun na nga mga idol, na today is September 20 mga idol, na Merkules. Yun na nga mga idol, na TGRC mga idol. At yun, nag-release na nga mga idol, na sana sa San Jose Nueva Ecija mga idol, no, nag-release ng 6:35. So yun na magandang araw mga idol, no, napakaganda ng panahon mga idol, no. Napakaganda mga idol. Kahit saan sulok ka ng mga idol, tumingin mga idol, no, napakaganda ng panahon. At yun na mga idol, no, at yan, nag-release na nga doon ng 6:35 yung TGRC mga idol sa San Jose Nueva Ecija mga idol, no, at yun, 83 km air distance. Yun na nagpagpaglan tayo mga idol, at yun si Giant tsaka yung Graycel natin na ipinagbag natin sa TGRC mga idol. At yun ang yung mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid sa TGRC. Yun, mega shoutout. At yun ang mga idol, na darating ibon natin mga idol sa speed na 1.4 mga idol sa oras na 7:30. Yun na, time check tayo mga idol, na 7:26 na mga idol. At yun ang sa speed naman na 1.3 mga idol, na at darating yung mga ibon mga idol sa 7:34. Yun ang mga idol, na sa speed na 1.3. At sa 1.2 naman mga idol, 7:39. Yun ang mga idol, no. At sa 1.1, yun, ito yung mga paborito nating speed mga idol, no. Speed to ng mga ibon natin mga idol. 1.1 mga idol, 7:45. Yun ang mga idol, no. At yan, malapit yung mga ibon natin mga idol, no. At yun ang mga idol, no. At yan, 7:45 mga idol, yung speed ng 1.1 mga idol. At yun, 7:27 na mga idol, no. Sino mga idol, na sa lahat ng mga kalapatid dyan mga idol, na mega shoutout, no. At yun, no, na-appreciate ko talaga mga idol yung pag-support ninyo sa Muntikon Channel mga idol. Yun, maraming salamat mga idol, no. At yun, sa mga hindi pa nakapag-support dyan mga idol, no, please naman po mga idol, na pa-support po sa Muntikon Channel mga idol, no. At yun, Alburo Love, yun ang mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid dyan, no. Yun, at syempre shoutout tayo mga idol, shoutout kay Benmar, no, BB Brothers Love. Yon, mega shoutout, no. Yon, sa Team Aswang, no, sa Ubil. Yung mega shoutout sa inyo, no. At kay Mark Tonga Angelo, yon, mega shoutout. Ito mga solid dating supporters, no. Solid dating na walang sawang sumusupport sa Muntikon Channel. Yon, maraming salamat mga kalapatids, mga idol, mega shoutout sa inyo, no. At kay Jace Pina, yon, mega shoutout idol, yon, salute. Mega shoutout, no. At yun, kay Boyet Duran, mega shoutout idol, yun, mega shoutout, no. At kay Kalis Love TV, yun, aka John Paul, yun, si John Paul na Team Aswang, yun, mega shoutout idol. Yun, at yun, sa mga gusto po magpa-shoutout mga idol, na, at comment down below. Yung mga idol, na sa mga gusto magpa-shoutout mga idol, na syempre sa next video mga idol, gagawa natin ng shoutout dyan. At yung mga idol, na kindly support mga idol, na sana sa Aliana Love. Yan, Aliana Love mga idol, na please pasupport po ng Aliana Love mga idol, na at
Yun, sa mga supporters natin dyan, sa mga kalapatid sa ating supporters dyan na sumasupport sa Muntikon channel, na please pa-support po Aliana Love. At yun, mayroon din pong Jojo Boko Vendors, mga idol na yan. Channel na ng mama ko. Ayun, channel ng utol ko yan. Jojo Boko Vendors, mga idol na please kindly support, mga idol na pa-support naman po sa Munting channel ng mama ko. Yun, mega shoutout sa inyo lahat, mga idol, mga kalapadis nyo. At yun, maraming option, mga idol. Marami kayo may pili mga video dyan. At yan, syempre, pili lang kayo dyan, mga idol. At syempre, next nyo lang, mga idol, i-vlog yung mga homeless na sa kalsada, mga idol. At yun nga, mga idol, syempre, mga idol, abangan tayo, mga idol. At yan, so yun nga, mga idol, at yan, abangan time tayo, mga idol. At yan, marami na dumadaan, mga idol, marami na dumadaan. At malamang, mga idol, kung dito pa rin manggagaling siya, mga idol, si Giant, mga idol, sa tower na yan, mga idol, so yan, south yan, mga idol, south yan tower na yan, mga idol, kung dito pa rin manggagaling si Giant, mga idol, is meron talaga siyang sariling daanan, meron siyang sariling daanan sa mga idol, sa south siya dumadaan, mga idol, at ito yung north, mga idol, dito nanggagaling lahat ng mga ibon, mga idol, at yun, ang dami ng mga ibon, mga idol, ang dami ng mga nagkukumaos na ibon, mga idol. Marami nang dumadaan na ibon, mga idol, So dito po yung yung may flag na yan, may flag na yan. Diretso po doon, diretso po doon yung north. Yun na nga po, mga idol, at ang ginagawa ni Giant, mga idol, umiikot siya, mga idol. Umiikot siya, di natin alam kung saan yung daan niya, mga idol, Umiikot siya at doon siya lumulusot sa may tower na yun, mga idol, Sobrang layo talaga ng daan ni Giant, mga idol, At yun, baka meron nga siyang sariling daanan, mga idol, Kasi sa lahat ng race niya, mga idol, Sa lahat ng laban niya, mga idol, is dito siya nanggagaling. So yun nga, mga idol, titignan natin ulit mamaya, mga idol, kung doon pa rin ba manggagaling si Giant, mga idol, sa tower na yan, At yun, titignan natin yung speed niya, mga idol. At yun, malapit na sila, mga idol, Yun na nga, mga idol, At yun, 7:33 na, mga idol. 7:33, mga idol, Ito speed na 1.3 na to, mga idol, Speed na 1.3 yung 34. Yun na nga, mga idol, At yun, yung ibon natin wala pa. Yun na nga, mga idol, Marami ng ibon na dumadaan, mga idol. Marami na, mga idol, Ayun, may bilis sila, mga idol, Sa mga nasa speed na 1.1, mga idol, Speed na 1.1, mga idol. Nasa 7:45, mga idol, Time check tayo, mga idol, 7:41. Yung mga idol, 4 minutes na lang, mga idol, 4 minutes na lang. Ayun nga, pero wala pa tayo natanaw, mga idol, Maraming rumoronda rito, mga idol. Maraming magaling sa laban, mga idol, Magaling sa ito, mga idol. Ito, sino kaya ito, mga idol? Kanina pa ito ikot, mga idol, Kanina pa ito, mga idol, Ganado lumipad, mga idol, pero lipad Giant siya, mga idol, Kanina pa inikot, mga idol. So ayun nga, mga idol, time check, mga idol, 7:43 na, mga idol, pero wala pa ni isang warrior na dumating sa atin, mga idol, Sa tatlong warrior natin, mga idol, wala pa dumadating, mga idol. Ayun pero may dumadive dito, mga idol, Sa part dito may dumadive, mga idol. Ayun, umiikot, mga idol, Ayan. So yun, dumiretso, mga idol, At yun, wala pa tayo, mga warrior, mga idol. So 2 minutes na lang, mga idol, 2 minutes na lang, mga idol. 1 minute na lang, mga idol, So yun na, wala pa tayong mga nag-i-speed ng 1.1, mga idol, Wala. So yun na, mga idol, Sa tatlong warrior natin, wala pa rin, mga idol. Wala pa tayong ibon, Ito na, mga idol. Ito na, mga idol, si Giant, mga idol, Ayun na si Giant, mga idol. So yun na, mga idol, So na-iba yung way niya ngayon, mga idol, Dito siya nang galing, mga idol. So yun, Giant. Ayun na, nadive na si Giant, mga idol, Ayan. Time check tayo, mga idol, sa 7:49, mga idol, So pasok pa rin sa 1,000 speed, mga idol. Pasok pa rin sa 1,000 speed ni Giant, mga idol, Ayun na, si Giant pa rin ang una, mga idol. Alright. So yun, nag-aalangan pa si Giant, mga idol, Alright, tumikot-ikot pa. Nag-aalangan siguro sa akin, mga idol, Ayun na, pasok pa sa 1,000 yung speed, mga idol. Ayun na, bumaba na. Ang laking ibon, mga idol, Sobrang laking ibon ni Giant, mga idol. Ayun na nga, So, press pa, mga idol, San Jose, Nueva Ecija, mga idol. Si Giant, mga idol. Ayun na, mga idol, Ngumanga nga. Ayun na nga. So, ayun na, mga idol, Kulang pa tayo ng dalawa, mga idol, At malamang maya konti na susunod na siya, Susunod na yung grizzle natin. So, napakatigas talaga ni Giant, mga idol, Talagang kahit malaki si Giant, mga idol, uuwi at uuwi si Giant, mga idol, yan. Uy, huwag kang umiigit dyan. Uy. Huwag kang minum dyan.
May tubig mga idol, no? Pumasok ka na lang, dun may tubig ka na dun. Ayan, so sino naman kaya ito mga idol, oh? Nagmamadali, oh. Ayun na, oh. Ayun na, dumaday mga idol, oh. Yung gray seal natin mga idol, oh. Tama ba? Yung gray seal nga natin ito mga idol, oh. Ayun na nga mga idol, yung gray seal natin mga idol, oh. Ayun na mga idol, oh. Gumigiwang-giwang, napakabangis mga idol, oh. Magkasunod lagi itong dalawa na ito mga idol. Magkasunod lagi itong dalawa na ito, no? Talagang napakatigas ang dalawa na ito mga idol, no? Ayun na mga idol, oh. Ayun na mga idol, oh. Ayun na, oh. Alright. Nice one, so pasok pa rin sa amin ito mga idol. Pasok pa rin sa 1,000 speed mga idol, no? Time check tayo mga idol, oh. 7:52. Alright, so huwag kayong uminom dyan, huwag kayong uminom dyan. Alright na, so kulang pa tayo na isa mga idol, no? Isa pa kulang natin mga idol. So medyo umina si Bibi Mola mga idol, no? Wala pa. Mga idol, na tatapusin na itong video na ito mga idol, no? Kasi talaga napakainit na rin sa taas mga idol. At yun na nga mga idol, na at yan, mabilis yung natin, mabilis pa rin yung dalawa natin mga idol, na si Graysil tsaka si Bibi Mola. Talagang si Giant mga idol, na talagang pumapalo pa rin mga idol, na at yan, yun na nasa speed pa rin sila na 1,000 mga idol, no? At yun na nga mga idol, tatapusin na itong video na ito mga idol. At syempre at wala pa yung isa natin mga idol, na si Bibi Mola. At yun, malamang darating pa rin yung mga idol na at yan, hindi natin kaya dito sa taas mga idol. At hanggang dito lang ito, maraming salamat sa inyo. At yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please naman na pa-subscribe sa channel ko. At yun, kahit na rin yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. Bye-bye.